This is Love Radio Academy wherein we feature students from different universities para maging isang student radio jock. Kapiling pa rin si DJ Rocky. At si DJ Cairo. And we are down to our last shout out. DJ Cairo, ilaban mo na yan. Ayan, shout out dahil merienda time na. Shout out dyan sa mga Pinoy na mainit na ang panahon pero nagkakape pa rin. Di ba? Yung mainit na kape. Oo nga, nakakainit ng ulo. Di ba? May mga ganun tao na ang init-init na nga pero kape pa din. Actually, hindi ko naman sinasabing isa ako doon. Kaya pala hindi ka nag-react kanina. Oo. Ewan ko ba? Kasi parang kapag nakagawian mo na mainit yung kape mo, feeling ko kahit na mainit yung panahon, gugustuhin mo pa rin. But there are times na gusto ko rin na yung iniinom kong kape, naka-ice naman. Oo. Pero ano nga ba? Bakit ang dami pa rin lugaw? Kahit ano. Ewan ko. Sinigang. Masarap pa rin kasi. Masarap nga. Pero iba rin yung sarap ng paghigop ng mainit na sabaw kapag malamig yung panahon. Oo, iba rin. Although masarap pa rin naman na kumain ng gusto mong pagkain na mainit. Kahit mainit. Kahit mainit. O bakit ikaw? Mas gusto mo ba na kumain ng malamig na ulam? Ay, hindi naman. Sinigang, alang malamig yun. Oo. Di ba masarap pa rin? Lalo na kung meron ka namang opisina na nakabukas ang aircon 24/7. Hoy, hindi ko sinasabing Love Radio. So, kaya siguro talaga tayo pumapasok sa opisina para magpa-aircon. Kaya ako pumasok ngayon. Tipid sa kuryente. Kasi sa bahay yun, medyo mainit-init kasi nagtitipid kayo sa kuryente. Dito. Dito, order ka sa labas ng sinigang o kaya mag-take out ka sa bahay ninyo ng sinigang na mainit. Yes. Tapos dito mo kainin. Ang sarap ng feeling. Order ako dyan sa Star City. Kahit yung kape, di ba? Mas masarap din humigop ng kape na mainit tapos libre pa. Oo nga, baka naman. Oo nga, nakakaya naman dito sa student radio jock namin. Wala kaming pakape man lang. Ay, okay lang yun. Although, nagpakain naman kami, di ba? Kahapon. May pakain kami ngayon. Oo, di ba? Papare-imburse na lang natin. Huwag kang mag-alala. Malay naman natin sa mga susunod na panahon, yung student radio jock program natin na Love Radio Academy, biglang magkaroon na ng sponsor, no? Meron silang pinapakain. Oo. So, kayo mag-alala. Oo nga, sana nga po ikaw, kung nakikinig ka ngayon, kung gusto mo magpadala sa amin ng mga pagkapagkain, ganyan, every Saturday, para hindi po kami nagmumukhang mahirap dito. Every Saturday. Kaming dalawa. Ay, talagang kinlay mo na kasama ka dito, no? Pakilagyan na nga muna isang mic dito sa part na to. Kinlay mo talaga. Hindi, pero wala namang masama, diba? Sa pag-claim or pag-manifest. Yes. Ayan. Parang kinabahan ka. Hindi naman masyado. Confident yan. Oo. Hindi naman ako mapapalitan. Siguro madadagdagan. Oo, yun yung gusto ko. Charot with darot. Hindi, pero alam mo, yung mga katulad mo talaga na merong potensyal, diba? May talent. Yung tipong, alam natin na may ibubuga. Yan. May ibinuga ko ngayong araw. Oo. Bumuga ka ng Mamaya pa kasing gabi yung buga. Grabe ko naman. Hindi naman natin, na-schedule ng tama. Charot with darot. Hindi, pero yun nga, yung mga katulad mo, talagang natutuwa kami na nakakasalamuha, na nakakasama namin dito. Kaya gusto namin magpasalamat sa'yo dahil pinaunlakan mo ang aming imbitasyon. Ikaw na yan? Ikaw na nag-invite sa akin kahapon? Tatanggi pa ba ako? Ay, oo. Kasi nga, hindi ko na alam kung sino yung hagilapin ko O kaya pala kawan, hoy, nag-ano ka na ba? Nagsunod radio jock ka na ba? Hindi ka pa na, kasi may mga nakaschedule na sa mga susunod na Sabado. Okay. Tapos nakita kita, madalas kita makita dito sa babae. Siyempre papansin ako, makapal mukha ako, di ba? Ay, hindi naman halata Masyado. Hindi, pero yun nga, sobrang natutuwa kami na meron kaming mga nakakasalamuhan katulad ninyo. Kasi it gives us a feeling na, yung bata rin namin, ang bagets namin. Tsaka alam yung buhay pa din, yung mga gusto mag-DJ. I mean, yung mga gusto mag-DJ. Radio is not dying. Yes. So, ano namang pakiramdam na ikaw ay nakapag-student radio jock ngayon? Masaya, kasi nung una, kinakabahan ako. Nung nasa baba ako, kinakabahan ako. Totoo ba? Kinabahan ka pa sa lagay na yan? Sabi nga ni Ma'am Shai, kinakabahan ka pala. Hindi ikaw yan. By the way po, si Shai po, from Easy Rock po, na dati ring taga Love Radio, na lumipat din sa Yes. All around na. All around. Lahat po ng stasyon na napuntahan niya. Pero siya yung supervisor, supervisor ng intern sa Easy Rock.
Rock. Easy Rock. Ayan. Sabi niya, kinakabahan ka pa pala. Sabi ko, oo naman. Makapal naman ang mukha mo, sabi sa akin. May stage fright ka pa ba? Pag ganito, yung first time. Oo, pero eventually, di ba, hindi ka naman nakinabahan. Nung nakaupo na ako dito, hindi na, Diyos ko. Ayan, yung kaba ko naging confidence na. Oo nga, gusto mo na nga magpa-absorb agad dito. Oo naman, baka naman, di ba? Baka natuwa si boss. Wow. Abangan mo, sana makapanood niya, di ba? Or Yes. mapakinggan niya. Yeah, so sa mga gustong mag-radio, student radio jock dito sa Love Radio, huwag kayong magpatumpik-tumpik pa na may potential kayo or nakikita niyo yung sarili niyo nakaupo here, pero huwag niyo kaming papaltang dalawa. Ay, dalawa talaga tayo. Huwag niyo kayong papaltang dalawa. So, kung interested kayo, mag-email lang kayo kay rakitera@gmail.com with the subject na gusto kong maging DJ. So, kailangan lang ng pangalan, school, and your contact number. Ayun. Tsaka huwag niyo po akong bibigyan ng resume ninyo or CV ninyo or curriculum vitae dahil hindi ko po yan babasahin. HR! Ano ko HR? Pero basta ako, dumidepende lang ako sa boses eh. So pag napakinggan ko tapos na sagot yung tawag, parang pag okay. So sa akin, saan ka dumipende? Sa kapal na mukha mo. Sabi na nga, sa kapal na mukha eh. Ini-expect ko na yung sagot na yun eh. Hindi sa boses mo, syempre. Sa kapal ng mukha. Sa kapal ng mukha mo. So anong plans mo after graduation? Kahit before graduation. Kasi matatapos ako mag-OJT. Kaya mag-apply nga. na. Kasi Mag-apply na agad. tagal pa ng graduation ko. So saan mo nakikita yung sarili mo? Dito talaga. Pero sa ibang department ata. Talaga. Oo. Kaya huwag ka nang kabahan. Hindi naman ako kinakabahan. Huwag kang mag-alala. Parang confident ka rin na hindi ako dito ilalagay. Hindi, confident ako na ilalagay ka madaling araw. Kung sakali man, diba? Oo, kung may mangyari man, walang masyado na... Oo. Hindi, tsaka antay-antay ka kung may aalis. Parang meron. Parang may Oo, may kailangan pahiwatig. ganon. Kasi bago may paglagyan, dapat muna may umalis. Oo, may ganon. Kung hindi aalis sa madaling araw, ganon. Kung walang aalis, pilitin mo. Gawan mo ng Pero di ba sabi ko nga sa'yo, merong hiring. Actually, may hiring talaga kami dito sa MBC Media Group. Maraming ang hiring. Maraming hiring. Hindi ko lang sure kung bakit walang... Marami. Wala pang natatanggap. Ayan. Ay, oo. Pero maraming hiring, guys. Pasok kayo here. Pasok kayo here. Kala mo talaga, ka na, empleyado ka na dito. Pasok, mag-apply lang kayo or magsabit lang kayo ng resume sa MBC. Ayun. Sa aming website. Ano yan? Basta yun. Sabi, careers@mbcmediagroup.com. Diba alam niya rin? Oo. Ako nga hindi ko alam eh. Ay nako, salamat talaga pinadali mo ang trabaho ko ngayong araw na ito. Oo. Alam mo ba na kaya talaga kami nag-iimbita ng Student Radio Jock tuwing Sabado para mapadali yung buhay namin. Kasi, Monday to Friday, trabaho kami ng trabaho. Dapat yung pang Sabado namin, yung na lang, parang nakaka-relax. Sana sinabi mo ng mas maaga para hindi na kita pinapasok at ako hindi naupo dyan. Oo nga, sayang, no? Ako pa talaga ng mukha ko. Hindi, pero kasi kailangan marinig pa rin yung boses ko eh. Oo, sa bagay. So, dapat parang basic pa rin ako. Ganon. Di para, palit na lang tayo if ever. Sige. Minsan talaga. Parang pag Sabado, siya na lang muna po ipaupuin nyo. Ganon. Ay, pag nagkatotoo yan, sinasabi ko sa iyo. And okay din naman kasi work-life balance. Parang ako yung mawawala ng life balance. Parang pinaubayan na sa'yo eh. Kasi eto talaga yun eh. May trade-off yan eh. Kapag naging DJ ka, wala ka ng tulog. Wala, puro kapagod. Ganyan. Kala nyo, saya-saya. Kala ninyo, puro kami salita lang dito. Hindi nyo alam kung anong ginagawa namin. Pag nakapatay na yung camera, hindi nyo na alam. Hindi nyo po alam. Nandito na kami natutulog minsan. Nasisikatan ng araw, natutusta sa ilalim ng araw, ganyan. Tapos, yun lang, papasalamat lang talaga sa contribution mo sa kumpanya. Charote. We are so happy, of course, na we are given the opportunity to become a radio jock. Ayan. So, maraming salamat sa'yo, Maraming DJ salamat. Cairo. DJ Rocky, maraming salamat. So, masaya experience. I-try nyo. Super saya. Para 3 na tayo here next week. Ayun talaga, kinlame yan. So we're gonna say GDG as in gotta go. Susunod na po ang mga tugtugang walang humpay. Dito lamang yan sa stasyong number 190.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Nakapiling si DJ Rakita. And DJ Cairo ng LPU Cavite. Bye guys! Bye
Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!